po tayo ng mga gamit pang tanggal ng mga tornilyo. Ang gamit ni Papa. Yun. Kasi ngayong araw re-repair na namin yung bangka namin na nasira nung bagyong Kinta. Ito siya, yung mini cooker. Grabe nangyari sa kanya, oh. Dati may takip dito, ngayon wala na, sira siya. Lumubog ito eh. So ngayon gagawin ko, una kong gagawin ay tatanggalin ko yung palikpik niya. Yung palikpik niya dito ngayon wala na dito. Ayan yun, oh. Ang sira na, lumubog kasi siya na, oh. Yan, tatanggalin ko yung mga tornilyo niyan at lilinis-linisin ko ng konti kasi medyo malibag at malangis na. At nasira din siya dito, nabiyak. Ayun, oh. Nabiyak siya, pero nangyarap na siya. Ayun, buka. So, tara. Mamaya na ako gagawa kasi medyo tanghali na rin. Kakain muna ako. Grabe yung sa tunog. Bili ko yan. Ping. Grabe kasi yung bagyong Kintang yun, sobrang lakas ng alon tsaka hangin. Kaya nadisgrasya yung bangka namin maliit. Ngayon, i-repair na namin siya. Ngayon naman, tinatanggal namin yung frame kasi nasira din siya. At ipabalik na lang namin ulit siya. Taas pa. Ngayon naman, binubutasan namin ng panibago yung frame na bakal para pasukan ng rebit na bago ulit. Ngayon may butas na, kakabit na namin yung rivet. Ito yung magsisilbing magjo-join ng frame na metal at ng fiber.
Sumisilip yung kauna-unahan kong video na fiberglass boat. Yun no, si Bossing oh. Ito yung bangkang walang kati. Para sinisilip niya si Mini Cooper. Para naawa siya. So pagkatapos naman i-repeat namin ay wine-welding naman. So guys, yan, medyo ayos na siya at medyo pumabalik na sa dati yung itsura niya. Ang ginagawa lang namin ay parang puzzle lang. Yung may mga sira, tinatanggal namin, tapos binabalik ulit namin, kinakabit. Parang nagpa-puzzle ka lang. Pero fiberglass yung pinapuzzle mo. At hanggang ngayong araw na lang to, kasi medyo paggabi na rin, kita nyo naman madilim na at nagliligpit na ako ng gamit. At bukas na lang namin itutuloy. At bukas yun naman ay tatapalan na namin ng fiber mat, yung mga butas at biak at sira sa fiberglass. Siguro itong pag-repair namin naabutin to ng 3 araw. At itong unang araw na to, ito lang yung araw na inayos namin yung frame at ni-welding namin. Sa second day naman ay gagamit na kami ng fiber mat at tatapalan na namin yung mga butas, sira at biak ng bangka. So hanggang dito na lang guys yung vlog ko. See you sa part 2 ng repairing ng Mini Cooper natin. Like, comment, and subscribe po sa channel ko. And ring nyo na rin po yung bell para updated kayo sa mga video pa na gagawin ko. So, parami na po tayo ng parami. Nasa 1,200k na tayo na nag-subscribe sa akin. Maraming po salamat sa walang sawang pagsuporta at panonood sa video ko. Peace out!